Alright guys, sa mapagpalang araw sa inyong lahat, meron tayong reaction video ni Rob Trip. At ito ay tungkol sa pagpapaigting ng land transportation office ang implementasyon ang no registration, no travel policy sa mga sasakyan sa bansa. Ito ay matapos mapag-alaman na umabot ng 37 billion ang nawawalang kita ng pamahalaan dahil sa mga hindi rehistradong motor vehicles, at sana mahuli at magmulta. At panoorin po natin ang buong detalye dito sa UNTV, and don't forget to subscribe Rob Trip. Thank you guys. At ito ay panoorin po natin ang buong detalye dito sa UNTV. And no other further ado, and watch this guys. Alright, no further ado, let's watch. Datos ng LTO, gaano karaming sasakyan sa bansa ang hindi rehistrado? Aga na sa 24.7 million mula sa 38.3 million na. Sabihin, aga 13.3 million o katumbas lamang ng 35% ang nakarehistro batay sa LTO. Ikinabahala ng pamunuan ng Land Transportation Office o LTO ang ulat na lumabasa sa kanilang data na 65% ng mga sasakyan sa buong bansa ay mga delinquent motor vehicle o mga sasakyan na hindi na irerehistro ng may-ari sa loob ng isang taon. Dahil dito, umabot sa 37.1 billion pesos ang nawawala sa kaban ng bayan dahil sa mga penalty at hindi na irerehistro mga sasakyan. Sa isang statement, sinabi ni LTO Chief Assistant Secretary Attorney Bigor Mendoza II na kasama lang sa ulat na ito ang mga sasakyan na mahigit isang taon na hindi na irerehistro. Hindi pa kasama dyan yung mga sasakyan na wala pang isang taong paso ang registro. Batay rin sa mga komentaring sa ang mga sasakyan ito sa road safety para sa ibang mga motorista dahil maaaring may problema sa pagpasa sa emission testing at walang insurance ang mga ito. Nangunguna aga sa mga lugar na madami ang delinquent motor vehicle ang NCR na may 4.1 million. Sinundan ang Region 3 na may 3.3 million, ang Region 4A na may 2.7 million, Visayas Region na may 1.8 million, sinundan niya ng Region 6, 7, 8 at ng Mindanao Region. Pinakamarami naman aga sa mga hindi nakarehistro sa sasakyan ang mga motorcycle na nasa 20.15 million. Ang mga four-wheel vehicle naman ay nasa 4.1 million at sinundan ng mga truck at buses na nasa 490,000. Dahil dito, inatasan ng LTO ang mga regional offices nito para paigtingin ang implementasyon ng no registration, no travel policy at maging ang kanilang revenue generation method. At yan muna ang latest mula dito sa Quezon City. Alright, napanood po natin ang buong detalye dito sa UNTV. At ito ay maraming hindi nakarehistro, 37 billion government revenues na wala dahil sa registration cars. At maraming salamat sa inyong lahat. And keep safe and healthy. Peace out.